continuing yan. Sa 8 days ko dito, na-monitor ko na meron tayong dalawang kasali sa listahan na nahuli natin sa Ilocos Norte. So, hindi ko na siya ma-dissect, pero yan ay continuing na trabaho ng pulis at pinaiigting pa natin. Alam niyo naman, kailangan dito sa power province ay, alam niyo na, kailangan yung linak at talna ay ma-maintain pertaining to that kind of activity. Since last previous years at ngayon ay compare na natin, kumusta po yung monitor? Mas talamak ba or mas kumukunti na yung mga drug personality? Pag i-compare natin ng 2021 nung nandito kami, 2022, masasabi kong noon ay medyo mas marami ng konti. Sa ngayon, pinipilit namin baka naman masiro na natin or sa bagay, tourist destination kasi siya. So hindi namin dinidiscount yung mga situation na pwedeng may manggaling sa labas kasi as in, ang Ilocos Norte ay isa rin sa sentro ng tourism. Come and go ang tao. So yan ay nagdi-devise kami ng mga activity or mga discrete na mga activity para yan ay totally mapigilan. So possible sir, by 2025 magiging drug-free ko ng Ilocos Norte kasi kundi na lang yung mga barangay pa drug dealers. Hindi natin yan na ma-perfect, pero we're doing everything na makakayanan namin. We're doing everything na yan ay malesen pa ng malesen hanggang sa ma-cleared yung ating mga barangays dito sa Ilocos Norte. Sir,